So, good day guys. Magre-replace tayo ng digitizer ng Oppo F9. Ayan. Ayan siya. So, at ito yung nabili kong replacement LCD sa Manila Plaza. 1,100 yung price niya. So, lahat ng info, ikukwento ko na lang sa huli. So, simulan na natin. So, tatanggalin na natin tong back housing na to. Ayan. So, kailangan natin to iangat dito sa kikita nyo tong pagitan na to. So, kung nakakabit po yung LCD, initan nyo yung LCD, i-scrape nyo rin. So, yun ang magiging process. Pero dahil tanggal na to, ayan, papakita ko sa inyo paano siya tanggalin dito. So, damage na kasi ito eh. Medyo fragile na. So, next step is natanggal na natin to. Next step natin tanggalin yung mga connector, lalo na yung battery. So, baka magtalsikin yun. So, wala na connection yung mga flex cable. Pwede na natin itong hugutin yung battery.
So testing muna natin bago ko idikit kung gagana siya. Lobat ata, lobat. So, ayan,
natapos ko na at na-testing ko na yung screen, gumagana naman yung brightness niya, yung mga touchscreen niya gumagana naman. Ayan, makikita niyo. At yung ibang features niya hindi ko maano kasi may password siya. At yung basag niya dito, ayan, matindi yung basag niya dito eh. So kitang-kita yung LCD. Umorder na ako ng backplate nito sa kanong middle cover magkasama na nasa 600, 700 talaga siya kasi may coupon lang ako kaya umabot lang ng 600. Ito siya. So hindi pa dumadating. For the meantime, kinabit ko na muna yung LCD kasi hindi naman to nakakapit dito. Yan, hindi nakakapit yan dyan. So meron siya talagang ibang kinakapitan. Anyway, nabili ko nga pala ito sa Manila Plaza ng 1,100. Tapos, ito lang yung ginamit ko pandikit. Yan. Meron silang ginagamit na pandikit dito. Wala akong mabili. Kaya, ito na lang muna yung ginamit ko for the meantime. Umubra naman. Kaso, kailangan talaga masinap kayo. At, yung damage dito sa ito, talagang natanggal na yung niya. Yung para pintura niya, yung design niya, yung kulay. Kasi andyan yung damage eh. Mapapansin nyo dyan din yung biyak niya. Kaya, ayan, yung pinakadikit nun, may pandikit kasi dito, pagka damage sa kanya, parang dumikit siya lalo doon sa pandikit. Kaya pag-angat ko nito, sumama na siya. Parang napinas. Ayan. So, ayun lang. At kailangan nyo lang ng clamp kung magdi-DIY kayo. At meron itong nabibili sa online. Hindi ko lang alam kung okay siya. Wala pa akong alam na store. Sa Manila Plaza lang ako nabili. Kasi, sakto yung binibigay nila at pinapakita nila yung item. And may 1 week warranty. Although, wala na itong warranty kasi nilagyan ko na pandikit eh. Okay naman siya. May mga excess lang na pandikit ako na iwan dito. Ayan. So, ba't hindi ko alam yung password kasi at bakit siya matindi yung damage. Ang may-ari kasi nito yung brother-in-law ko na aksidente siya. So, kung napapanood mo to bayaw, naayos ko na. At alam kong masaya ka rin dyan kahit pa paano. Nakapiling mo si dito, yung papa mo. At alam ko naman babantayan mo pa rin yung family mo, si ate, si Noah, at yung mga mama at mga kapatid mo. And salamat sa lahat. So, sa malungkot na video ko to. So, ayun lang. At hindi ko na sinubukan alamin yung password bayaw. Hayaan ko ng ate yung tumingin sa mga files mo dito. Although, okay na siya. Yung digitizer. Kahit pa paano marirecover na yung files niya dito. Ayan. So, makikita yung mga photos, videos na natira. Yun lang. Hindi ko na muna tatanggalin yung plastic kasi kapatid ko na lang po tatanggalin ko. Pero yung mga excess nito, ano lang naman to eh, madali lang tanggalin to kasi yan, napipilas naman siya. Wala na kasi akong, naubusan kasi ako isopropyl alcohol. Bibisin ko sana na isopropyl alcohol. Naubusan ako. Gabi na. So, kaya ako na lang siya maglinis. Kailangan ko na kasi i-film ng video na to dahil ibibigay ko na sa kanya to. So, and na-charge ko na rin siya. 24 hours ko siyang pinatayo at ayan, abangan nyo na lang, papalitan ko rin yung back cover sa itong yung pinaka niya yung magkahiwalay kasi itong backplate niya sa middle cover niya, magkahiwalay. So, pero nabili ko siya ng package. Ayun lang. So, if you like this video, click like and subscribe. Ayan. Bayaw, thank you sa lahat. Alam mo naman yun kung gaano ka namin kamahal.
So, peace out.